Magandang gabi sa inyo mga kapatid. Ako po ay gagawa ng isang vlog kung paano maghugas ng mga plato. Ito pong hugasan na to ay binubuo ng aming kinainan, especially hapunan and pinaglutuan. Ngayon, itong vlog na to ay tuturuan ko kayo kung paano maghugas ng mga pinagkainan at pinaglutuan. At by the way, maghuhugas pa ako kasi ayoko po ng gulo. Ako lang po ay masunurin. At huwag kalimutan mag-subscribe sa aking channel dahil sa susunod ko na channel tuturuan ko kayo kung paano maghugas ng mga plato. Sa ngayon, dito lang muna tayo. Ipapakita ko muna sa inyo kung ano ang aking mga hugasan.